Morning guys, today is August 3, Saturday. Alis tayo, kami lang ni Sak pala. Pupunta kami ng Uluwatu. And hopefully makapunta ako dun sa famous temple. We'll see. Nag-hire kami ng van. And yung dala namin towels. Towels. And some snacks niya. And damit. Just in case maligo siya o ako. Meron kaming kampalit. So, akit muna kami ng hagdanan, guys. Beach Club and Kecak later. Okay, yeah, okay. In Melasti Beach, ya. Okay, dito na kami sa car. So, punta tayo ng Uluwatu. Si Gusti, yung aming driver, yung nagsundo sa amin sa airport. So small, watch the clock ticking off the wall. But muna kami dito sa Central Park, yung pinakamalaking statue. This is your biggest statue, right? Yes, Indonesia. Indonesia. And the world number 4, I think, yeah, big one. Okay, so yung pinakamalaki daw yung statue to. Ayan, punta tayo doon. Wala guys, sarado pa. Kasi ang aga pa, 7:25. 9 o'clock daw magbubukas. So, punta na muna tayo na Uluwatu. So, sarado pa. So, pag pumunta kayo dito, 9 o'clock ang opening, right? Gusti, 9 o'clock they open? Yes. Yeah, 9 o'clock. Nakita ko lang siya. Parang yun yung nakikita ko sa TikTok na napakalaking statue. At saka nakita rin namin yung statue yan nung nandun kami kahapon sa water bomb. Nakikita na pag umakyat kami dun sa slide. Kitang-kita talaga siya. Right, Zach? You can see it from the water bomb. Yeah. Can we see here? Ayun siya, oh. Sarado pa siya. Daanan natin kung saan nag-golf si Kuya tsaka si Jan dito, oh. Ayan. New Kuta Golf. Ayan yung malaking bola ng golf. So, dyan nag-golf yung aking mag-ama. Dito tayo sa Uluwatu. Unang stop natin is temple. So I have to rent a sarong, right? Not rent. That is the cat include the sarong. Include if I pay. Yeah. Okay. Come on na. So, hindi ko lang kung magkano babayaran natin. Kuha tayo ng ticket. Yung magsuot ng ganyan. Mitsa? Purple? Ayan ang kasuotan namin nisa. Kinagat ako. Hindi naman ako. Yung chinelas ko, tsaka yung bag ko kinuha ng ng monkey. Hinahablot. Ayan sila. So, hindi pa kami makadiretso. Nakabantay sila. Buti na lang hindi ako kinagat. Pero, ang niya, nakipaglaban ako. Right, Zach? Did you see him? What the monkey did? Yeah, how big the mouth? I know. Alright, may dala siyang stick. You wanna go, Mom? I wanna see that. Yeah, I wanna see that one there. This Uluwatu Beach. Uluwatu Beach. Yung dalawang monkey doon nagkukutuhan. Can you see that monkey? Yeah, huh? Nakakatakot naman. Kasi nagnanakaw din sila ng phone. Right, Isaac? Oh, so, ang dami doon sa ko. There's more there. See that, Zach? God, nasa puno sila. Sana ayun. Nakakatakot sila. I don't know. Yan, may Ray-Ban dito. Inagaw ng monkey sa may-ari. Ayan. Oh my God. Here, hala, they're scary. They're scary, Gusti. Wala kami daan. Kasi yung mga monkey, nung parang ang tatapang. This is the
main gate to go to the temple. So this is the temple. Yeah. Picture tayo dito. Mga bantay ng temple. Ang cute nila, oh. Tapos ang iba matatapang. So eto naman yung kabilang side. Yan yung mga monkeys. Oh, what they're doing, Ghost. Mayroon doon na sumigaw kanina kasi inagawan ata ng monkey na sanis or cellphone. Sigaw siya ng sigaw. Nakakatakot. Hindi mo may enjoy yung ano. Ala, ayan na naman. Ayan, yung sarong ko yan. May kinuha na naman sila. Yung katulad kay Sak. Ayan. Ganun sila ka ano. Oh my God. Ganyan sila ka-aggressive. Lakas ng sigaw. Chinese siguro yun. Kasi yung pagbaba namin, sila yung nakita namin paakyat. Ayaw na namin. Tapos pag minisak, nakita na namin yung dagat. And ayun, yung monkey, oh. Scary, right, Zach? Si Zach nga, tumatalo na lang si Zach. Hindi na siya dumadaan sa may hagdanan. Pag may nakita siyang ganyan, pag may nakita siyang monkey, tumatalo na lang siya dito. Halimbawa yan, tinatalo na lang ni Zach. Sabi ni Gusti, angkas ka sa likod ko. Sabi ni Zach, no, I can jump. Really enjoy the view because you worry about the monkeys that it's just gonna jump on you. Look. Oh, tingnan nyo. Likot nila, ang lilikot. Hindi sila mapakali. Ang ganda sana ng view kaso yung kaba ng puso mo at yung attention mo nasa monkey, hindi sa view. Kaya ingat kayo pag pumunta kayo dito. Ang daming monkeys. Oh, ayun. Tinataboy sila kasi nga yung mayroong nangyari yung sinabi ko sa inyo na sumigaw na babae. Hindi ko alam kung ano. Minsan nangaagaw sila ng hikaw. Tinanggal ko yung hikaw ko eh. Ayun, oh. Tinataboy sila ng mga nag-work din dito. Ayan sila, kuya. Just maybe flip-flop or mobile phone. Or earrings? Yeah. Oh, kaya tanggalin, huwag kayong mag-earrings dito pag pumunta kayo kasi meron na raw ditong marami nang nangyari na inaagawan ng earrings. Kaya buti nga ano, malit lang yung kwintas ko. Dapat wag din kayo magkwintas. Yung mga pwede silang ma-attract. Cellphone nga, bihira ko nga lang ilabas yung cellphone kasi andyan sila lagi. Okay, minamadali na ako ni Isa kasi nga nakakatakot ang mga monkeys dito. But the view is nice, right, Isaac? But we cannot just enjoy it. Kasi nga yung mga monkeys nandyan lang sa gilid. Baka tumalon. Yung aking chinelas nga, ang inat-ngat. Oh. Only my my slippers. Okay. Hungry. Diyan inano yung ano ko, chinelas. Oh. Water. I have water in the car. Diyan nag-jump yung monkey. As in, nag-jump talaga siyang hinangat. Buti hindi yung ano, toes ko yung inat-ngat. Yung eto lang. At saka yung eto. Okay. Pag maaga kayo pumunta dito, hindi pa masyadong ganun kadami ang tao. Pero ngayon, meron na. Kanina hindi masyado. Pero mas maganda siguro pag madaming tao para at least madami kayong magkakakampi pag inata kayo ng monkey. Marami bang maghawi. Kasi kami lang kanina ni Sak tsaka ni Gusti, kaya may pamalo yan si Gusti. Kasi nga nung inataka ko, sabi ni Gusti, kailangan natin ng pamalo. Para lang itaboy. Hindi naman paluin, para itaboy. Tanggalin natin yung ating sarong. Dito yung ibabalik yung sarong. Okay. Kailangan niya ng water. Still cold? Inaamoy niya pati water. Dito naman tayo sa Uluwatu Beach. Cliff siya, guys. So, binabalo lang kami dito ni Gusti. Ayan. Ay, ganda. Sak, wait! Nauna na si... It's nice, no? Ang daming nagsusurf. I think this is where Joe went before.
Lang tayo dito guys. Medyo ano to, parang mahaba-habang, konti lang naman siguro. Hindi ko pa alam, basta sinusundan lang namin yung mga hagdanan. Is there any there, Zach? Madaming restaurant dito guys. So ito yung kung saan yung mga nagsusurf dito sila bumababa. Okay, we're gonna find something to eat na. Pumasok kami dito sa maliit na ano, barong ano siya guys, barong ang tawag, maliit na restaurant. Ayan si Sam, nagugutom na siya. Ang view natin ay ang ganda. Ayan yung view natin and maraming nagsusurfing. Hi, thank you. Thank you. Smoothie. Smoothie? This and milk. Okay. Thank you. And then we're ready to order. We're ready. Rice chicken. This is seafood. Okay, thank you. It's so good, Zach. Guys, si Zach tapos na. Nasarapan si Zach. Was it good? Kain. You want a cracker? Yung sa akin seafood. Meron siyang shrimp and calamari. I like it. Ang ganda ng view. Right, Zach? Nice view. Can I have the cucumber now? Thank you. So, yan yung view ko habang kumakain. Ganda, no? Tapos na kami, guys. And ang view natin talaga ay napakaganda. And tingnan nyo yung parang villa. Nakatayo lang siya dyan sa malaking stone. Ayan oh. Tsaka yung doon. Basta ang ganda dito. Uluwatu Beach. Cliff. Uluwatu Beach Cliff. Ang ganda-ganda talaga dito. Si Zach gusto niya mag-toilet kasi meron pang tao sa toilet. Pero yeah, ang ganda ng view. Zach, look at mommy. Nasisilaw siya sa ano. Go that one, na. Sit there. So, nagbayad ako guys. Siyang pinapili ko kung anong kulay. 170 or 17 Australian dollars yung kinain namin ni Zach. Gusto niya raw ng towels. Hi! Hinga namin. Nakapaano lang tayo. Do you want ice cream? If you want, you can have ice cream. Okay. The view. The stairs. The paa. Gusto ni Zach magkahimist. Gustong gusto niya yan. Refreshing na, Zach? Diba? Oh. Refreshing. Ayun, nakihikaw na tayo kasi walang monkey doon. Nag-picture kami ni Zach. Right, Zach? Photos.
Picture, photos. Dito tayo sa Labunsite, Padang Beach. Maybe... And then you can buy the ticket there, yeah? Okay. Babaraw tayo dito. We have to pay pa tayong ticket. Come on, Zach. To the beach. Oh my God, it's dark, Zach. Vlog. Ang dilim dyan, kung saan kami galing. Tapos mayroon pa papunta dun sa taas na stairs. Pero dito tayo sa beach kasi si Zach ligong-ligo na sa beach. Swim na si Saki boy. Go, Zach. Not too far na ka. How much? 100,000. Nandun si Zach. Ginapuntayan ko si Zach. Hinanap niya ako. Nice? Waited for so long. This is the moment. Thanks for that time. 지난 추억들에 사랑을 더해. Let me have you, pull me closer. No. Mag-order akong coconut water. Ayan si Zach. Papunta na ang init. Zach, I'm here! Hinanap niyo. Kasi kanina doon ko sa umbrella. Ay, kung mag-order akong coconut, dito na pa. At least may table. Kasi doon sa may umbrella, buhangin. I ordered coconut water. Do you want something? Are you alright? Are you alright? Rashes? What do you think about the beach here? Good? Nice and clear now. It's blue. Want something to drink? What? Red Fanta? What? Si Kuya ayaw sumama eh. Kami naman yung si Kuya. Buti eto nahihila ko. Ang aga ko siyang ginising 6:30. What you want? Kami lang mag-ina ang nag-adventure today. May bayad. May bayad mga $4, $5 ako, $3 kaysa. Australian dollars na yun. Hinintay ko lang yung buko. Do you want something now? What? It's 20 patties, $2. $2. And then $4. Yeah, $4 yung coconut, $2 yung red Fanta. So you're gonna have red Fanta? Okay. Thank you. And red Fanta? Only orange. Orange. Only. Orange Fanta? Yeah, orange Fanta. Okay, thank you. Walang red. Orange lang daw. Do you wanna try this? Huh? Ang tamis. Tidak fat. That's what I always use as an example. Where? At the bottom one? Sarap ng buko, ang tamis. Mas masarap ito kung sobrang lamig niya. Ayan na yung red Fanta. Walang red Fanta, orange lang. Thank you.
think we're soaring and Gary too. But I like when I after ni Sak na uminom ng orange, nanood siya ng Spider-Man ng konti. And ayan, nakanap na siyang aga kasi niyang nagising din. Ginising ko siya mga 6:30, diba? Mamaya, mag-swimming pa siguro to. Hintayin ko lang siya makanap na saglit. Gisingin ko siya mamaya. Mayroon na namang monkey, ayun, oh. Hindi ko lang kung makikita niya, ayun. May dala siyang kinapay. Iwan ko dun si Sak. Nanood na naman siya ng kanyang Spider-Man. Mag-walking lang tayo dito bago tayo umalis. Mas madami na yung tao compare kanina. Merong akyatan dun. Ayoko na umakyat. Ayan. Ang dami din tao dito. Ang daming pumupunta dito. So, puntahan na lang din natin. Diyos ko, nakakatakot. Bato. Gamit ko yung Crocs ni Sak. Ayan. So, ganda sa dito. May tripod ka. O, picture ka dito, no? Ayan yung view, oh. Pupunta dito. Doon. Ay! 파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 나에게 줄 chocolate I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐 You already made my day 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 느낌 너와 함께라면 어디든 좋아 지금 이대로면 멈춰도 좋아 뚜렷한 기억 처음 손잡은 그날 누구 건지 모를 promise when we'll never let go 헤어지기가 아쉬운 나날들 Oh, you're my sunny day 손 잡아 너의 주머니에 넣는 나를 바라봐 너와 함께라면 어디든 좋아 지금 이대로면 멈춰도 좋아 더 깊어질 곳이 없는 것 같은데요 for real 깊어져 Tapos na tayo dito mag-arte-arte. Ang dami kong tawa. Kasi pag gusto ko mag-walking na solo, ang daming dumadaan. Tapos mamaya, makakasolo ako. Tapos pabalik ko, ang dami naman pabalik. Basta ang ganda ng tubig. Alright, ayan na guys. So at least nakapunta tayo dito sa Uluwatu. Ano to, nakalimutan ko yung pangalan ng beach. May Uluwatu Beach. Ito yung isa, yung second beach na pinunta natin. Nabanggit ko yun sa inyo kanina. Sige, mag-ingat muna ako dito kasi magapo kung sa Bicol. Daming bato-bato. Alright. So yun yung dadaanan ko guys. Pero hindi na tayo siguro dyan mag-vlog kasi ang daming mga you know. So ayan. Diba ang ganda? Naglangoy muna si Sak kasi init na siya and may nakita akong corn. Nag-order akong 2. So after maluto yun, alis na tayo dito. Ayan na si Sak.
I ordered 2 corns. Nakabihis na siya. Ayan na yung corn namin. Kailangan namin kainin dito kasi baka gawin ng monkey. Butter and salt, I think. Nice? Huh? Salty. You are? Kakit na tayo. Stuck here. Oh, stuck. Exit here, stuck. Ito pala yung kanina nakita ko. Exit. Entrance doon. Yung makitid na yan. Kaya, yeah, that's the entrance. This is exit. Oh. Adventure pa more. Stuck here. Oh, stuck. Exit here, stuck. Ito pala yung kanina nakita ko. Exit. Entrance doon. Yung makitid na yan. Kaya, yeah, that's the entrance. This is exit. Oh. Adventure pa more. Tapos na tayo. Yan yung Padang Beach. Kami hanapin namin si Gusti, yung aming driver. Wait lang na. Ang happy niya pag nag-spray siya niya, no? Refreshing na. Nahanap na namin si Gusti pala. Guys, nagbihis pala ako kasi pawis na yung damit natin. And si Saxto watching Spider-Man. And nag-change din tayong accessories. Wow, siya. Nabasa rin kasi yung accessories ko, charot. Wala lang. Kasi dala ko naman siya, so kasi ko palitan ko na lang yun. And may tan line na ako, guys. O, diba? Nag-swimming na talaga ako. Nanunod siyang spider, o 2 hours? Is it 2 hours? 2 hours daw yan. So, may 1 hour pa daw siya. So, where are we going next, Gus? Can you stand down, please? Pandawa Beach. Pandawa Beach daw. Pandawa Beach. Ang oras is, maaga pa guys. Ano pa lang? 12, what time is it? 12:30? 2. 2 o'clock already? Yes. 2 o'clock na pala? Because you fall asleep. We probably won't have time to go on. Yeah, we do. Sometime market. You're in so much pain, huh? I am. Dumadaan kami sa mga iskinitang daanan. As in, iskinita. Yung parang dikit-dikit na. O, nakita nyo yung motor ko. Ayan. Maliit lang siyang mga dinadaanan. And marami tayong nakikita parang mga temple. Ayan, tingnan nyo. Ganyan. Ganyan kakitid yung daanan. Nagbayad tayong entrance fee. Ito na. Okay. Yeah, siya pinapakuha ko ng pera kasi hindi ko alam. Okay? Alright. So, may entrance fee dito. Thank you. Thank you. How much the entrance fee? 30,000. 30,000. Ito yung famous wall dito. Oh. A lot of people, yeah, line up. Very busy. Ayan, famous wall to guys dito. Is buhay talagang papicturan dito. Oh. Ayan si ate nasa gitna. So ito yung famous na wall ng Tanabara Beach. Basta guys, ito makikita nyo ito sa TikTok. Famous siya. May mga nag-ano dyan, may nag-glide. Ayan.
Ayan, o, tingnan nyo. Oh. Ayun, madami. Kanina marami akong nakita. So, nagpa-picture kayo dito ni Zach. Pero walang chance na pa-picture na solo ka sa street kasi ang daming tao. Ayan. Oh, dami-dami. And dito din, ang haba na ng pila ng mga nakapark hanggang dun sa dulo. So, okay. We're done here. Nakakapag-picture na tayo. Mauubos ng aking miss ni Zach. Ayan, ang daming tao pa, guys. So, ganda, oh. Ayan yung wall. Hanggang, may wall pa dito. Ito, isang wall na lang. Kanina, ano sila, di ba? Parang magkatapat. So, ayan. Then, yan na yung beach. You want some stop too? Ah, ayan na yung mga nagpaparaglide, oh. Dito tayo sa Pandawa Beach. Ayun mga glide. Glide ba ang tawag dyan? Nagagliding. Siya ayaw niya magdamit kasi init na siya. Yeah, there's do you want like ano yun, parang palamig, na palamig, like yung arangita kung sa Bicol. Ano ba to? Yan sa orange juice, fresh. You want ice cream? Hi. What kind of ice cream you want? Nakapag-ice cream ng ating Saki. Okay, come on. Tingin lang tayo dito kung anong meron dito sa Pandawa Beach. Ayun, guys. Ayan. Pantay Pandawa. Ayan. Mayroon silang dito. Kayak. Kayaking. How's your ice cream? Good. Oh, it's not. Sikat daw din tong beach. Sakaman. Dito kung gusto niyo bumili ng mga souvenirs. Ayan. Dami nila mga tindahan din dito. Tapos din mga buko na. Doon yung mga damit. More ano siya, guys. More for kayaking. Right, Zaki? So yun lang. And yan na yung shoppingan nila. So kung gusto nyong magkayak dito kayo sa Pandawa. Basta yun na yun, guys. Ayan, andun sila. Ito barang nanti. Ako nakita mga ganyan na statue, guys. Oh. Bhima, Arjuna, the handsome one Arjuna. Oh, the handsome one Arjuna. Nagpala kayo sa Nusa Dua Resort, right? Yes. So we go on the beach here. Yeah, tingin lang tayo ng beach dito. Ayan yung bantay nila. Bantay nila. Hindi ko alam kung sino yan, guys. Ayan. Pantay Manyang. Manyang. We're just gonna be quick. Dili tayo ditong 5,000. So, make sure may dala kayong pera kasi may entrance ang mga ano nila dito. Yung mga ganitong resort. So, welcome to Nusa Dua. Sana tama yung sinabi ko. Gusto niya sana pineapple pero hindi raw niya mauubos yung buo. Wala bang kalahati? Favorite ni Sak ang pineapple. So, ayan ang mga pa-umbrella. Ayan, dagat lang din. Na may mga pa-umbrellas. Ayun, may swing dun, Sak. Oh. Swing sila dito. Oh. Mag-swing tayo. Mag-swing. Uwi na tayo. Oh, anong oras na kaya? Siguro mag-alas 4 na. All day din tayo, ha? Oh my God, mauubos na ang mist natin. Okay. Balik na tayo sa Kuta. Is this the water?
Yeah. Still coming. Oh, that's nice. We got time on our side. We're in a state of home. I need you on my fire. I want you to. Ayan yung big statue, guys. Oh. Dito na kami, guys, sa Kuta. Masaya ako kasi mayroon akong tan line. Ayan. Diba? Hindi na siya pantay. Kahapon yan nung naggala tayo din sa water bump, right? Sa? Yeah, where are we? We're here now. It's just traffic. Malapit na kami, guys. Traffic lang dito sa Kuta. Dito na tayo, guys, sa Bali Garden. What time is it, Zach? 5 o'clock na. Where's Zach? We're back in the toilet. Hello! Our toilet. Jack! Hi! He's gone on the footy. Punta tayo sa pool kasi si Zach nag-swim. Kasama si Jen. Si Kuya na iwan sa kwarto. Say hi to my vlog, Baba. We miss you today. Hi, guys. Favorite niya yan, na damit na nabili niya doon sa may, sa I'm may... wearing this for dinner. Okay. And I'm gonna do my hair and make a cut. Okay. So, magpaparedo siya ng kanyang braid. And... But first I put on my makeup. You're gonna put makeup again? No, you don't know. Maganda umak. Maganda. No, I said good morning. Tingnan niyo ang And I aking go, oh, is that what timeline. you're wearing for dinner? Let me just tuck this in. Yeah. Yan si Zach. Dito si Daddy. Ang ganda dito sa harapan ng Bali Garden, oh. Come on, Beba. You're alright? Huh? My straight and curly hair. Your curl? Lakad tayo papunta, Alams na. Kung saan tayo pupunta? Ang dilim, diba? Magdi-dinner tayo, syempre. Yung aking mag-aama nauna na sa atin. Si Zach, saglit lang siya nag-swimming. In McDonald's? No, I think we are. Are we? We are. Are we? I'm not sure. Maybe. I get 2-piece chicken with 2 rice. 2 rice? Wow. Yeah. I'm gonna have 2 spicy chicken, 1 rice. 2 spicy. Ang ganda ng sunset kanina. Pinicturean ko, kasama ako, tsaka yung aking beer. I-insert ko na lang. Okay, alis na. We're leaving. Ha? Did you pay, Sam? Kasi ayan yung ating ininom. Ayan na, guys, ang itsura ng ating background. You're right, Sam? Yeah. Ayan ang itsura ng dagat at ng sky. Sam? My bottle. McDonald's tayo. We're having 2 rice. Ayan na, guys, spicy chicken. Okay. Zach, can you wash your hands first, Zach? Ah, you already had a shower. Wash your hands there. Yeah. Yep. We got some barbecue sauce. Can I have my chicken, huh? Zach, do you want the, can I have that ribs and you can have my... Oh, you don't want? Okay. You don't want this one? Zach, you don't want this one? I want the ribs one, the bony one. Okay, it's up to you. Thank you. Diyan, ayan sa kanila. First time itatry ni Kylie yan. May chicken. Happy Meal yung kay Holly kay dyan, 2 burgers and chicken nuggets, 10. Si Sak gustong-gusto niya yung chicken and rice. Ang anghang ng chicken dito. Sobrang anghang as in. Masarap siya. Third time na, guys. Ayan si Jan. Alright. No, I'm Okay. Dito tayo sa fish spa. Ayan o. Si Sophie. And ayan na rin si Zach. $5 for 10 minutes. 50,000 rupiah. They got it, they're showing all your dead skin off. Leave it down there. Dito na pala kami sa loob ng mall. Ito yung Discovery Mall. So, tingin-tingin lang.
And tinanggal ni YouTube yung vlog kong ito. May violation daw ako. So, and try kong i-upload dito sa Facebook. We'll see. This one has 3 colors. 3 colors. What other colors? Blue, Han. And gray. Gusto niya bumili ng case para dun sa iPad niya sa boat. You know, I can put lunch in there. Your lunch? Lunch? What do you mean lunch? Ano? Lunch? What sandwich you make me? Alright. Okay, sold. Bili siya ng isang luggage kasi mayroon silang mga binili na iba pang gamit na hindi nakasya sa kanilang luggage. You know that lift your elbow off the table? It's always uneven. It's always like that. Nagpapak. Ano bang tawag dito sa Tagalog? I hate that. Do the other arm. No, you can't hold Ready, on to that. set, go. No, it's only because he's holding his left. You can't hold on to it. Kuya. Hey, yeah, do 2 hands. Get into it. Come on, get 2 hands. No, hold on. Yes, you can. But you can't hold on. No, you can do 2. Bayad na si Jan. Use 2 hands. Go on. Use 2 hands. So, ito yung target nila. Dito sa Discovery Mall. Target nila to. So, ito yung likod ng Discovery Mall na guys. And ito siya paggabi. Ito yung shortcut papunta sa Valley Garden. Sinabi ko na yan sa inyo. Ayan. Kuya Mango Tango. 10 o'clock na guys. So, i-end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Night. Night guys. Punta na kami ng Valley Garden. Pick a movie, I'll pick you up, we'll go eat sushi, or we'll go downtown. With our best moves we can boogie. Oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. Oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs, with our best moves we get groovy. My, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na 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 na. Crazy when we drive around in our Mercedes. We're out all night or at home lazy. We're living like we're in the 80s. My, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na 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 Cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does